Gusto niyo bang maging kapuso? Maaari po kayo mag-apply para sa mga sumusunod na posisyon sa GMA Network Incorporated, Abra TV Transmitter Technician, at Apollo TV Transmitter Technician, Apollo TV Transmitter Technician, Luzon Field Measurement Engineer, at Malolos TV Transmitter Technician. Para sa mga interesado, maaari magpadala ang inyong application sa pag-gmail.com. Kung dapat ilan pa rin po tayo mga kapuso, ano ba yan? Nagkamali na sila. Okay, tungkol sa right of way, na attorney Romy, yung ating tinatalakay, at may follow-up na tanong dito. Si Ogie, sabi niya, paano po at saan malalaman kung may karapatan ba ang isang property sa right of way? Sabi niya, may daanan naman po sila sa harapan. Gumawa po sila ng pintuan sa eskinita na daanan namin papasok ng bahay. Bakit hindi kailangan o hindi dapat lagyan ng pintuan? Kasi yung pupuntahan kayo kung paano napunta sa lugar ninyo, hindi dapat makadaan doon anytime of the day. At hindi kailangan, pwede ko pagbukas ng pinto o pwede ko pagbukas ng gate. Paano yun kung ginabi, di ba, or madaling araw, or may emergency? Ang right of way po, karapatan po, karapatan. Kasi kung lalagyan mo yan ng gate at hindi pala libreng karapatan,
yun ang magiging basihan. Kanino pangalan? So, bakit nawala yung pangalan ng asawa? It doesn't matter. Except kung yung asawa, ang pangalan ng asawa, yung nandun sa mother title. Kasi kung kasal naman, ito na naman, babalik tayo. Marami ako nakakarinig, asawa ko naman siya eh. Kasal ba kayo? Hindi. I think this is one of the things that we have to really emphasize. Alam natin, pero ang karapatan ng asawang kasal at mag-asawang hindi kasal ay hindi pa rin. Okay. Hindi natin sinasabing kasal sa simbahan o kasal sa, basta kasal. Kasal sa mata ng mata. Hindi basta asawa ko naman siya. So, ano problema kung bakit hindi mailabas pala, Attorney Rowie? Hindi pa na papakita yung dahilan o yung dokumento kung bakit nagkakagate. Was it a sale? Was it by succession? Succession ibig sabihin, manahan or bigayan? Kung ang pangalan nandito sa mother title ay ilang kaya? Isa? Dalawa? Tatlo? Apat? Hindi ko alam eh. Laging sa subdivide daw eh. At sabihin natin yung subdivide na. Yung pagka-subdivide na yun, ginawa yan, no? Sa tulong ng detention etiquette.